guys, good morning. Matamlay po ako ngayon kasi pagod. Matamlay po ako ngayon kasi pagod. Today, magluluto po ako ng ice candy. Tuturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng ice candy. Kaya samahan nyo na po ako gumawa ng ice candy fruit salad.
guys for watching my videos. Sana po nakakatulong po ito sa inyo. And huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe sa video ko. Ah!